Today, ang gagawin naman po natin ay maggawa ng butchi. Butchi. Okay, habang inaantay natin yung kamote na maluto, prepare na natin itong glutinous rice. Buksan na natin siya. But before that, I have to ponytail my hair. Next vlog natin is paano magpaputi ng kilikili. Ngayon, buksan na natin. We will just estimate how much we need. Now, we will add the sugar. Just estimate lang. It depends how sweet you like it to be. Now we'll put water. Hindi siya malamig, hindi siya mainit na tubig. Your dough, it's not too wet, not too dry. Masyado siyang mamasak-masak. Dagan natin. No problem. Ayan, medyo dry na siya. My gosh. Dumi na maisip niyo. Okay. Bulahin na natin siya kung pwede. And then, pagulong-gulongin sa may sesame seeds. Meron na tayo, 2 balls. 2 balls. Nunang isit jay bukel, takip kaldi. Nuna silen jay bukel, okel. Ay, nako, kung ano-anong mga kantang nagsisilabasan ngayon. So guys, ito na po yung niluto nating butchi. Ngayon, tikiman time. So tasty. Ang sarap talaga niya. Para talaga siyang galing ng Chowking. Please share and subscribe. Para naman madagdagan yung 21 kong subscribers. Pati subscribe na po. Thank you.